Hey, what's up mga paps? I am Ilonggo Dad and welcome to my channel. At ngayon, i-review ko ang animated Netflix series na 13. Excited ako sa review na ito kasi mahilig ako sa pelikula at sa mga series. Especially yung mga lumalabas sa Netflix. Ang series na i-review natin is something special dahil ito yung first Philippine animation series na Netflix original. Alam ko ang iniisip nyo. Barangay 143. Barangay 143 ang first Pinoy anime style series na pinalabas sa Netflix. Pero, hindi ito Netflix original. At sa opinion ko, medyo wale yung series na to. But good effort na rin sa animation. Pero bagsak talaga sa storyline, dialogue at voice acting. But this is not about Barangay 143. This review is for 13. Probably the best Filipino anime influence series to date. Ba't sinabi kong the best agad? Kakaumpisa pa lang ng review. Isa lang naman ang pagkukumparahan ng 13. At kung i-compare mo lang naman ito sa Barangay 143, di hamak na mas maganda at better executed ang 13. So let's start our review. Ang source material ng 13 ay comic series na sulat ni Budget Tan at guhit ni Kadjo Baltisimo. Naalala ko, every time na nasa National Bookstore ako, nakikita ko tong comics na to na nakadisplay. At talagang agaw pansin siya because Pinoy comic siya pero classy yung packaging. It really shouts na global quality pero Pinoy made. So, palagi kong tinitingnan ang cover nito pero never akong bumili or nagbasa. Interested ako pero obviously not enough para bilhin ko. With that said, this review is from someone who has not read the comics. Alam ko lang na galing ito sa comics pero wala akong tinatawag na reader's bias. Sa Netflix ko lang first time nalaman ang story nito at nakilala ang mga characters. Gusto ko lang i-clear ito para may idea kayo sa perspective ko as a reviewer ng series na ito. First, pag-usapan natin ang animation. Ang art style ng 13 ay very well done. Maganda ang pagkaguhit ng characters, ng backgrounds at scenery, maganda rin ang pagka-drawing. Nagbibigay ito ng tamang mood at atmosphere. Ang downside lang is medyo hindi smooth ang animation during normal scenes. Minsan, it looks very basic, parang flash animation. Pero ngunit, subalit datapwat, during fight scenes, nagiging mas okay. Astig ang mga fight sequences. Masasabi mo na mas pinagbuti ng animators ang animation ng fight sequences at medyo nag-lax lang sila sa mga normal scenes. Overall, animation is good but it can be better. Maraming nagsasabi na it's anime, pero in my opinion hindi rin. It's more like anime influence lang. Ang feel ng animation ay mas malapit sa western style anime, parang Avatar. So again, the animation is good but can be better. Ang duda ko is may budget constraints. Kasi as far as Netflix is concerned, experimental lang muna. Parang wait and see if it gets some following and momentum. Kung maganda ang response, magdadagdag sila ng kasunod na seasons. And probably, mas lalakihan na nila yung budget. Ganyan kasi ang galawan ng Netflix. Maraming nagsasabi na the story feels rushed. Oo, tama sila. Mabilis nga. What do you expect sa 6-part miniseries na around 30 minutes lang ang haba? Sa 30 minutes kasama na yung intro at closing credits. So, more or less, ang total duration ng content ng 13 is about 2 hours and 40 minutes lang. Parang isang pelikula lang yan. Mahaba pa ang Avengers movie dyan. Imagine, isang movie na pinagputol-putol mo lang into 6 parts. So, no wonder na it feels rushed. As a Pinoy that knows Filipino folklore, mythology, and superstition by heart, I can follow the pacing kahit mabilis ito. Di ko na kailangan intindihin kung ano ang aswang,
laman lupa, tikbalang at kung ano-ano pa. These details are already here and here. Ang mga Pinoy, di na kailangan mag-isip masyado. Unlike sa mga foreigners na di familiar sa Pinoy folklore, kailangan pa nilang i-process at pag-isipan ang mga origins at motivations ng mga creatures o entities na ito. Kaya, para sa kanila, mabibilisan talaga sila sa pacing. Nagagandahan ako sa narrative technique ng series of using flashbacks. The flashback story obviously connects to the plot of the present. Habang nagde-develop ang story ng past, na i-explain nito ang pangyayari sa present, which also moves the whole story forward until na mag-climax. This narrative style is very Netflix, which I appreciate in this case. Dahil sa mabilis na pacing nito, pwede mong masasabi na di masyado na fleshed out ang mga characters. Pero para sa akin, sakto lang. Enough lang to flesh out the main character, which is Alexandra Trece, so that you would want more. In my opinion, yan ang right move para gusto mo pa ng isang season. Gusto mo pang mas makilala ang mga characters. Pero sana mas pinahaba pa rin ng konti for character building para mas invested ang viewers sa mga characters. Maraming likable characters sa series na to. Yung mga kasamahan ni Alexandra are very likable. Ang astig na twin bodyguards ni Trece na sina Basilio at Crispin are easily fan favorites. Malakas sila, may cool factor, at comedic pa ang dating. Si Hank na kasama din nila, likable din. Di nga lang siya na flesh out ng mabuti, pero hoping na gawin nila yan sa second season. Basically, ang mga good guys dito ay likable, tulad ni Police Captain Guerrero at ang sarhento niyang si Tapia. Ang ibang side characters tulad ng mga sari-saring creatures or entities ay very interesting. Either kaaway man sila or kakampi ng ating bida, interesting pa din sila. Ang nuno sa manhole is a recurring character na interesting din at very important sa story. Ang iba ay makikita sa flashback scenes. At ang purpose lang talaga nila is to build Trece as a character at magbigay ng exposition or explanation kung bakit nangyayari ang mga bagay-bagay sa kasalukuyan. Ang mga notable characters sa flashback scenes ay ang magulang ni Alexandra, especially ang tatay niyang si Anton. Nandyan din sa flashback ang mga younger na Guerrero, kid versions ng Kambal, and of course, si Alexandra. At ang malakas na kontrabida na si Dato Talagbusaw na introduced din sa flashback. Maganda ang Trece because yung mga characters ay may distinct or definitive traits. Even though hindi sila na flesh out masyado, ang personalities nila ay distinct. So makikilala mo pa rin sila, no? You will really feel na iba-iba silang characters, hindi generic. The fact na di sila na flesh out masyado, it just leaves you wanting more. I really think na tama talaga ang diskarte na ito. One of the best things sa Trece is the sound scoring. Top-notch ang gawa ng Kiner Brothers dito. Dapat lang kasi award-winning film and TV composer sila. Ang music na ginawa nila sets the mood just right. Maganda ang pagkakombine ng traditional at modern sounds nila dito. Baluhad Bayaw. Sana tama ang pagkabigkas ko. Yan ang title ng opening music. Ito'y ethnic song ng mga Ifugao at accompanied ito ng industrial music. Every time na marinig ko ito sa opening, goosebumps talaga. Yung closing credit song naman ay entitled Paagi. Visayan word ito na ibig sabihin ay padaan or paraan. Pinerform ito ng UDD or formerly known as Up Dharma Down. Mood talaga ang music na to. Perfect talaga sa closing credits. Everything is well acted as far as voice acting is concerned. Pinanood ko siya in both English and Filipino dub. Sa English dub, na-appreciate ko na kumuha sila ng half Filipino actors para mag-voice sa mga characters in English. Nakuha nila si Shay Mitchell para mag-boses kay Alexandra.
For example, kung sasabihin na ni Shay Mitchell ang Tagalog na orasyon, malalim ang Tagalog pero American accent ang delivery. Nakakatuwa. Isa lang talaga ang di ko nagustuhan with regards to voice acting. Well, mapapatawad ko naman pero napapansin ko pa rin. Si Liza Soberano ang boses ni Alexandra sa Filipino version. Maganda naman ang voice acting as far as emotions are concerned. Nakakapagsalita siya ng Tagalog, sure. Pero we all know that she's Phil-Am and English ang primary language niya. So, obvious pa rin na sumisemplang ang dila niya kung nagsasalita siya ng malalim at mabilis na Tagalog. Katulad ko ngayon. Nandyan pa rin ang American accent niya. Si Alexandra Trece ay isang native Filipino na babaylan. So dapat tuwid ang Tagalog niya. Kaya medyo nakakadistract ang voice dub ni Liza paminsan-minsan, especially kung mabilis na ang dialogue niya. I know na ang pagcast kay Liza is more of a marketing move. So if that's the case, siguro mas maganda sana na kinuha na lang nila si Liza to do the English dub kasi English speaker din naman siya at kumuha na lang sila ng isa pang sikat na actress to do the Filipino dub. Yun, I think mas maganda yun. Overall, ang animated series na 13 will make you proud as a Pinoy. Makapagsasabi ka na sa wakas, isang series na pwede ipagmalaki globally. At hindi lang ito basta-basta gawang Pinoy. The whole material itself is set in the Philippines. Manila streets to be exact. Every time merong distinct Pinoy thing ka na makikita o maririnig, makakaramdam ka talaga ng validation. Every time na may na-i-introduce na nilalang na pamilyar ka, mapapaganon ka. Oh! Here I come. Oh, here I come. Nakakatuwa makita ang mga Pinoy things. Pareho ng pagngunguso, every time magpo-point ka ng direction, mga pamilyar na lugar sa Manila, MRT, at Mang Inasal, I think nakita ko rin. At marami pa. I really hope na magugustuhan ng international audience ang 13. It's a good series to introduce our culture, folklore, and mythology to the world. Okay mga paps, so karamihan ng reviews merong rating system. So siguro dapat meron din akong rating system na i-adapt. Ang rating ko sa Netflix animated series na 13 ay 4 out of 5 stars. Okay mga paps, kung nagustuhan nyo ang mga reviews tulad nito, sabihin nyo sa comments below. Kung may gusto kayong ipa-review sa akin, either movie man or series, i-comment nyo rin below. Film buff din kasi ako, so gusto ko rin gumawa ng mga film reviews just like this. At saka make sure na mag-subscribe at mag-like sa video na to. Until next time, Ilonggo Dan, out.